ng Diyos. Amen. Tayo po natin tumayo. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Amen. Bilang paggalang sa salita ng Diyos, dahil natin pong minamahal ang mga ngaral, ating beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin natin pong pinakamamahal na Panginoon. God bless you. Our beloved, my beloved co-elder, beloved Brother Jovin Perez. Let us all pray. Tayo po lahat mga minamahal ko sama-samang dumulog sa trono ng biyaya natin pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang magbanal makapangyarihan sa lahat. Malabangin ng Isus sa umagang ito. Patuloy kang mangusap. Buksan po ang mga pangunawa, ang mga puso. That it will be receptive to your word, Lord. Malabang Ginoon, sagana sa akin, wala pa akong magagawa. Ikaw maglagay ng mga kataga na siya lamang aking babanggitin. Ikaw ang mangaral sa amin, malabang Ginoon. Sapagat sagana sa akin, ako'y basahan lamang. So lamang ako maasa, malabang Ginoon, sa iyong walang karunungan. Huwag akong makita, kundi ang walang pag-ibig at kapangyarihan sa bawat isa sa amin, malabang Ginoon. At sa pangkalatang panalangin ng iyong taong nilangisan, ng aking puminamalay Evangelista Weldy Estrada Almeda, kasabay ng paghinang kapatawaran sa lahat na mga pagsalangsang, malo Panginoon, lalo na pong iyong abang lingkod, ay amin ang sama-samang pinapalaya, sinasaway, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now, in the mighty name of Jesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Eksakto alas 5 impunto ng madaling araw mga minamahal ko. At kung kanina ay ating pong napagbigyan, ang ating pong mga laman na makaidlip. Amen? Amen? Ngayon po mga minamahal ko, nakikiusap ang mga Panginoon na itong mga minamahal ko, parting itong mga minamahal ko, paglaanan po natin ng sakripisyo. Manatiling gising ating po mga diwa. Amen? Ora di peligro, sapagkat nag-aagaw yung antok. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, pilit nating talagang magising, mga minamahal ko, para tayo po'y kumain ng spiritual na pagkain. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba, inuukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Iparinig natin sa mahal na Panginoon yung ating pong gising na palakpak. Sabay-sabay tayo mga minamahal ko at lahat ay magsabi ng Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon at ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay kaya pong ipinapabot sa man of God, sa huling propeta na ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ating pong minamahal at iginagala na Evangelista Weldy Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating po nakita sa ating pong beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nariyan ang kanilang mga butihing mga anak upang sila po ang manguna. Amen? Sa ating pong napakalawak na ministry, ito mga minamahal ko, all over the world. Hindi lamang sa ating pong bansang Pilipinas. And ably assisted po ng kanila pong maitinalagang mga manggagawa sa mga siwa na ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines. Welcome home, welcome back sa ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang mga kasamahan. At nawa, mga minamahal ko, talagang makarating na yung ating pong mga first batch. Mga minamahal ko, excited na po tayong mapakinggan yung kanila pong mga ipapatotoo. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Para hindi tayo excited, mga minamahal ko, hallelujah. Sapagkat ang sabi nga ng ating beloved ordained preacher sa amin nung nakaraang hapon ng Miyerkules, mga minamahal, talagang straight from the ground, mga minamahal ko, yung kanila po mga patutuo sapagkat sila po'y talagang
naging advance party, mga minamahal ko, at sila po yung talagang sumama, mga minamahal ko, doon sa pamamahagi ng mga pulitos, pagkakabit ng mga tarps, mga minamahal, amen? At talagang pumunta sa mga isla. Amen? Kaya mga minamahal ko ay sigurado, mga minamahal ko, hitik sa mga patotoo. Mga minamahal ko yung ating pong mga naiwanan, mga minamahal ko, mga kasunod na mga frontliners. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon sa ating mga beloved elders. Magandang umaga sa inyo po, ako po may iniibig ng mga kapatid sa mga Panginoon. And of course, sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na umaantabay via Facebook Live and sa ating mga followers ng ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. A blessed morning sa lahat ng mga anak ng Diyos. At ating pong tunghayan, mga minamahal ko, ating pong pamagatan, ang ating pong magiging paksa ngayon pong umagang ito, mga minamahal ko, ng there you have it, mga minamahal ko. Goal-oriented due to our unshakable hope. Na pakinggan po natin nung Wednesday, mga minamahal ko, yung naging tema po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na parang ganun ding mga minamahal ko, may unshakable, mga minamahal ko, hallelujah, yung ating pong faith, amen? Talagang nariyan, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po, mga minamahal ko, patuloy na inaalalayan ng mga Panginoon, na talagang magkaroon tayo ng di matinag na pananampalataya. So our loving God wanted us to never lose sight of what truly is important in our life. Ayaw naman ang Panginoon na talagang mga minamahal ko, mapukaw, mga minamahal ko yung ating atensyon, mga minamahal ko sa mga walang kabuluhang bagay. At kinakailangan po natin talagang, mga minamahal ko, sapagkat pag sinabing goal-oriented, mga minamahal ko, talagang nakatuon tayo sa ating layunin. Ano bang layunin po natin, mga minamahal ko, kung bakit patuloy at yung mga minamahal ko, yung ating pong pagsusumigasig ay ganun na lamang? Amen? Siyempre, mga minamahal ko, ang layunin po natin ay yung eternal life. Amen? Malinaw pa po yan, mga minamahal ko, sa kristal. Ang sabi nga na ating beloved pastor, inuulit, mga minamahal ko, sa atin, mga minamahal ko, that salvation is the greatest matter of importance. Wala nang iba. Amen? Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, talagang masasabi po natin, mga minamahal ko, na ituon po natin yung ating pong mga minamahal ko, pansin, mga minamahal ko, sa ating mithiin, ating layunin, ating goal. At mga minamahal ko, hallelujah, magagawa lang naman natin dito sapagkat, mga minamahal ko, meron tayong tinatawag na unshakable, hindi matinag na pag-asa. Excited ba kayong malaman, mga minamahal, what unshakable hope is? Amen? Amen? Pumalakpak muna tayo, mga minamahal ko, sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang paglakad natin, mga minamahal ko, our Christian walk is not a walk in the park na tinatawag. Alam po natin yan? Hindi madali. Hindi puro rosas ang ating pinagdadaanan, ika nga. Amen? Lahat naman tayo aminado rito, mga minamahal, na kapag dumarating yung mga negatibong sirkumstansya ng buhay, yung mga unos ng buhay, mga minamahal, kagaya ng mga trials, economically, nakakaranas tayo ng kahirapan sa buhay, nakakaranas tayo ng mga pag-uusig mula pa man din sa ating mga loved ones, meron tayong mga failures in life, may mga gusto nating abutin pero hindi natin mga minamahal ko naaabot. May mga disappointments tayo sa ating mga anak. Amen? At kung ano-ano pang mga negatibong sirkumstansya na talagang
nagpapahina ng ating pananampalataya. Na talagang madidiscourage tayo. At mga minamahal ko, hallelujah, yung ating talagang paglakad, yung ating spiritual journey, mga minamahal ko, ay talagang mahamper talaga, mapipigilan. Kaya it's no wonder, mga minamahal ko, maraming mga Kristiyano, mga minamahal, sa unay, ang ganda ng kanilang takbo. Naglalagablab ang kanilang kainitan, pero wala pa man din sa kalagitnaan ng takbuhan ay sumuko na. Kasi nga, mga minamahal ko, hindi focus, hindi goal-oriented, at talagang hindi nila pinanghawakan yung tinatawag na unshakable hope na sinasabi ng Biblia. Kaya, kung meron mang kabutihan na naidulot itong pandemya, ay yung itinama nito yung wrong perspective ng mga tao. Sa atin, yung mga spiritual nating pananaw, mga minamahal ko, ay talagang naitama, di po ba? Mas lalo tayong mga minamahal nagkumapit sa mahal na Panginoon because He's the only hope and not the last hope na tinatawag. Nagkaroon ng talagang nagsama-sama ang mga pamilya na talagang halos hindi na magkita sa hapagkainan. Bagamat talagang, kung tutuusin mga minamahal ko, hallelujah, ang daming na-depress, ang daming nawala, nangamatay, mga minamahal ko, dahil dito sa COVID-19 virus na ito, mga minamahal ko. Pero, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, ito naman, mga minamahal ko, hallelujah, ay nagsilbing, mga minamahal ko, an eye-opener. Gaano kahalaga ang buhay. Amen? That life is so short. Amen? Na sa isang iglap pwede itong mawala. Gaano kahalaga ang pamilya? Kasi predominantly, kung tutuusin mga minamahal ko, itong pandemic mga minamahal ko is an issue of physical and mental health. Di ba ang dami na depressed? Makailang beses mga minamahal ko na pinupuntahan dito sa pulpito, mga minamahal ko na napaka-importante, mga minamahal ko ngayong pandemic, mga minamahal ko na talagang magkaroon ng mental health, mga minamahal ko na awareness. Dahil ang dami pong na-depress, nawalan ng pag-asa dahil hindi nga makalabas, talagang completely isolated, mga minamahal ko, hindi magkita-kitang mga magkakamag-anak, nangamatay, mga minamahal ko kanilang mga kamag-anak, pero hindi madalaw sapagkat talagang yung quarantine talaga, mga minamahal ko, napaka-stricto. Dumaan tayo doon sa mga talagang masyadong mahigpit, mga minamahal ko na travel restrictions. At ngayon lang naman talaga nagluwag, mga minamahal. Amen? Na halos nasa low risk na ang status, mga minamahal ko, ng majority, mga minamahal ko, ng atin pong bansa. Ngunit kapansin-pansin, mga minamahal, na habang medyo nakaalpas na tayo sa bigat ng pandemyang ito, sumabay din, mga minamahal ko, na nag-iba ng direksyon yung mga ibang Kristiyano. Ano ibig kong sabihin, mga minamahal ko? Dati-dati, mga minamahal ko, talagang naayos yung kanilang priorities in life na tinatawag. Na talagang inuunan nila, mga minamahal ko, ang spiritual na paglilingkod. Pero ngayon, mga minamahal ko, action speaks louder than words. Talagang makikita mo talaga, mga minamahal ko, na talagang nasa hulihan na.
Nasa bottom na ang mga minamahal ko, hallelujah, spiritual, mga minamahal ko, hallelujah, na aspeto sa kanilang priorities in life. Dati-rati mga minamahal ko, hindi mo mapa-absent. Kung kailan mga may kasagsagan ng pandemya, mga minamahal ko, Miyerkules, overnight worship, Sunday, mga minamahal ko, general worship, talagang present. Pero ngayon, mga minamahal ko, nakukontento na lamang sa Sunday. Yung mga iba, mga minamahal ko, kahit talagang wala ng mga minamahal ko, mga checkpoints, mga minamahal ko, ay talagang, ayun na, talagang komportable na doon sa pag-o-online. Amen? Anong nangyari? Dahil nga mga minamahal ko, hallelujah, bumalik sa dating gawin. Bumalik doon, mga minamahal ko, doon sa original nilang plano sa buhay na magpakasarap-sarap. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, meron tayong tinatawag, mga minamahal ko, na overturned or inverted pyramid of life. Sino pong pamilyar dito, mga minamahal ko, kung mai-flash po natin sa screen? Pyramid of life, mga minamahal ko, na kung saan nilalaman nito, mga minamahal ko, yung mga priorities ng isang Kristiyano, ng isang tao. So makikita natin, here's a sample, mga minamahal ko. Iuna muna natin doon sa yung hindi pa inverted. Baliktarin po natin, mga minamahal ko. Mamaya na itong dapat na invert yung pyramid na yan, mga minamahal. Doon sa una, yung nangunguna yung spiritual life. Palakpakan muna natin at ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Kung hindi magawa ng ating mga technical staff, mga minamahal ko, hallelujah. So, unang-una dyan, mga minamahal ko, hallelujah, kung gagawa tayo, alam po natin, mga minamahal ko, ang kahalagahan ng pyramid of priorities. Kasi maaayos po natin, mga minamahal ko, yung order of priorities sa ating buhay. Ano ba talaga ang nasa top, nasa unahan? Ano ang pumapangalawa? Ano yung pumapangatlo? Ano yung pumapang-apat? At yung pinaka-bottom, yung pinakahuli sa ating mga prioridad sa buhay. Magtaas ng kamay yung gumawa na nito. Wala pa. Pero it can help. Amen? Para mga minamahal ko, yung order of priority sa ating pong buhay ay nasa ayos. So kinakailangan, mga minamahal, pag sinabi nating pyramid of priorities, mga minamahal ko, alam po natin kung ano yung nasa tuktok. Ano ba dapat ang nasa tuktok, nasa unahan? Oh, hindi tayo makasagot. Spiritual life, di ba? Si God, siyempre. Dapat nangunguna, mga minamahal ko, sa ating prioridad sa buhay. Hindi dapat siya, mga minamahal, pumapangatlo lang. Brother Noel, pang-apat. Mga minamahal ko, hindi yan maayos, mga minamahal ko, na order of priorities. Kaya nga, mga minamahal ko, makikita sa mga minamahal, pag-i-invest po natin ng oras, ng panahon, ng ating lakas. Diba? Yung ating ginagawang paglilingkod sa Malapanginoon. That goes to show na nasa unahan ang Malapanginoon in our pyramid of priorities. Palakpakan po natin ang pinakamamalampanginoon. Pumapangalawa, mga minamahal ko, anong dapat pumapangalawa? Kasi yung spiritual life po natin, kasama na yung ministry po natin. Amen? Kung ano yung gampanin po natin sa ating pong banal na iglesia, yun ang mga minamahal ko, binibigyan natin ng mga minamahal ko, hallelujah, ng pansin.
Pangalawa, mga minamahal ko, hallelujah, dahil mga minamahal ko, importante sa atin ang pamilya, ang ating mga pamilya. Amen? Ano pa, mga minamahal ko, anong dapat kasunod? Maaring yung ating pong trabaho, yung ating mga business, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat talagang hindi naman mga minamahal ko, sinabi naman ng Panginoon, napabayaan natin yung ating mga kabuhayan dahil syempre naman, makaka-apekto ito sa ating pong paglilingkod. Pwede ba yun, mga minamahal? Gusto mong manglingkod, pero mga minamahal, hindi, wala kang ang panggasolina, papunta rito sa banal na gawain. Amen? Gusto mong mapaayos, mabigyan ng magandang bukas, yung mga anak mo, mga minamahal, you need to work and you need to earn para ma-send sila sa eskwelahan. Amen? So ano pa mga minamahal? After yung mga minamahal ko, yung work and business, maaring yung mga minamahal ko, hallelujah, mga relasyon mo, mga minamahal ko sa mga kamag-anak, mga minamahal ko, amen? Amen? Na maayos, amen? Mapakita mo, mga minamahal ko, hallelujah, yung pagiging Kristiyano mo. And other stuff, mga minamahal ko, na yung pleasure, personal, mga minamahal. Amen? Amen? Pero kung baliktarin yan, mga minamahal ko, kung sinabi nating naging inverted yan, na overturn, mga minamahal ko, na baliktad, ay yung mga least priorities mo ang mailalagay doon sa ibabaw. Katulad mga, i-plus po natin yung dati, mga minamahal, yung nagawa ng ating pong mga technician. So, nabaliktad ngayon, ang nangunguna ngayon, yung the other stuff, housework, business, family life, physical health, mental health, nahuli na yung spiritual life. Inverted, hindi yan nasa ayos. Lahat po ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal, Panginoon Jesucristo. We can stay focused, ika nga, goal-oriented, mga minamahal ko, kung alam po natin ang marapat na place o kaya mga lugar ng Panginoon diyan sa pyramid of priorities na yan. So parating dapat nasa unahan. Para masabing goal-oriented tayo. Nang ating minimiti talaga ay ang magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen? Hindi siya pwedeng nasa number 2, number 3, or worse, doon sa pinakahuli. So malinaw po yan, mga minamahal, napaka-simpleng unawain, mga minamahal ko. And so we invest our time and effort for the things of greater, or if not, of greatest, of highest value. Amen? Doon tayo nag-i-invest ng oras, ng ating lakas. Diba? Kaya nga mga minamahal ko, gaano man mga minamahal ko, may sakripisyo ang pag-overnight. Yung mga iba natin mga kapatid, mga minamahal ko, talagang komportable na sa pag-online. Hindi na nga po mga minamahal ko Friday overnight worship, kundi Friday service na lamang, 1:00 hanggang 5:30. Na in-explain kanina, para lamang doon sa Metro Manila na until now, hindi pa rin pwede, hindi pa rin allowed ng gobyerno yung maraming pagtitipon. Amen? Dahil pro ng Metro Manila sa hawaan. Ayaw nila ng super spreader event. Pero wag nating i-adapt dito sa probinsya na kung saan maluwag na. Amen? Ay, yung mga iba, mga minamahal ko, dito na lang ako dahil out of convenience, Brother Noel. Malapit. Tipid sa pamasahe. Mga minamahal ko, pero mga minamahal ko, pinapili tayo. Di ba? Between commitment and convenience, mga minamahal ko, dapat mga minamahal ko, commitment. Kasi kapag convenience, mga minamahal ko, ang ating pinili, mga minamahal ko,
walang effort. Amen? Walang mga minamahal ko na hindi natin mapapalugdan ang mahal na Panginoon. Talagang, kumbaga, mga minamahal ko, paglilingkod, mga minamahal ko na talagang napakababaw, very shallow. Kaunting mga minamahal ko, pagsubok, bumibitaw, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, nakabase lamang doon sa convenience. Hindi nga, mga minamahal ko, mas pinili nga, mga minamahal ko yung Friday na service na lamang kaysa Friday overnight worship. Kaya maging wise tayo, mga minamahal ko. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Pag sinabing goal-oriented, mga minamahal ko, we're running the race that is set before us with patience. Sinabi ito sa Hebrew chapter 12 verse 1. Amen? Amen? At talagang we stay in our lane, hindi tayo nagpapaistorbo, hindi tayo tumitingin sa magkakabila. Talagang focus lang tayo doon sa ating linya. Hindi tayo pwedeng tumingin sa linya ng iba, mga minamahal ko, kasi pagka tumigil sila, mga minamahal, maaring maapektuhan yung ating takbuhin. Di ba? Ay, ang kapatid ko, medyo nanlupaypay, nag-slow down. O so, ibig sabihin ba niyan? Gaya-gaya? Mag-slow down ka rin? Tuloy lang, mga minamahal ko, hallelujah, we have to finish the race that is set before us. Ating tapusin ang takbuhin na inilagay sa ating mga harapan with patience. Kasi ang journey natin, mga minamahal ko, hindi usapin ng pabilisan. Amen. Lahat ay magsabi ng amen. Alam po natin yung difference ng a marathon runner and a sprinter. Sinong pamilyar dyan? Pag sinabing marathon runner, mga minamahal ko, ang pinapahalagahan, mga minamahal ko, yung endurance and stamina. Amen? Pag endurance na pag sinabing endurance, mga gaano ka tatagal? Pag sinabing sprinter, mga minamahal ko, they're concerned with speed and power. Kasi shorter yung lap ng kanilang tinatakbo. Whereas doon sa marathon running, ay talagang mahaba ang takbuhin. Kaya kinakailangan mo ng endurance. Kinakailangan tumagal ka ng stamina, ng lakas, mga minamahal ko. Hindi baling, mga minamahal ko, mabagal, pero ang importante, matapos mo at maabot mo yung finish line. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So we're heading towards the finish line. Wala tayong ini-aim, mga minamahal, nakatuon ang ating po mga konsentrasyon doon sa finish line. Opening verses po natin, Philippians chapter 3 verses 13 and 14. Kindly, diretso na po sa Tagalog. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Pilipos, Kapitulo 3, versikulo 13 hanggang 14. Mga kapatid, hindi ko pa inaring inabot, datapwat isang bagay ang ginawa ko na nililimot ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Nagtutumulin ako sa hangganan sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Pagpalain ng Panginoon ang kanyang mga banal na salitang ito. So isa lang naman, mga minamahal kong nakita natin sa dalawang bersikulong yan. Amen? Ang konsentrasyon ng isang mananakbo, tayo, mga minamahal ko, doon sa prize, doon sa gantimpala. Doon tayo nakatuon. Amen? Ang sabi rito, mga minamahal ko, sa verse 14, mga minamahal ko, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Nagtutumulin ako hanggang sa hangganan sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Amen? That way, mga minamahal ko, magiging goal-oriented tayo. Amen?
Another one, mga minamahal, to be goal-oriented, mga minamahal ko, is keeping our eyes on Jesus. Wala na tayong dapat tignan iba. Kung gusto natin marating yung ating pong mga minamitiin sa buhay, amen? Lalo na itong spiritual na mithiin natin, mga minamahal ko, amen? Wala na tayong titignan iba, kundi ang mahal na Panginoon. Amen. Hindi na tayo titingin sa katitisuran. Sa ating mga kapwa mananampalataya, mga minamahal ko na medyo talagang wayward, ika nga. Medyo nalilihis ng landas. Hindi tayo titingin sa kanila, mga minamahal ko, sapagkat kung ating gagawin, mga minamahal ko, talagang mas lalo tayong magiging mahina. Amen. Amen? Tignan natin ang mahal na Panginoon sa kanyang kasakdalan. Ang sabi nga mga minamahal, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Hebrews chapter 12 verses 2 and 3, mga minamahal ko, hallelujah. Namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya. Na siya, dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya, ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Sa 3, sapagkat didilihin ninyo yaong nagtiis ng gayong pagsalangsang ng mga makasalanan laban sa kanyang sarili upang kayo huwag magsihina na manglupaypay sa inyong mga kaluluwa. So, pangkaminamahal ko, purposed, may layunin ng mahal na Panginoon. Bakit? Sinabi niyang, sa Kanya lamang tayo titingin. Para daw hindi tayo manghina, para hindi raw manlupaypay ang ating mga kaluluwa. Amen? Imbis na tignan, mga minamahal ko, ang katitisuran, mga minamahal, sapagkat kung titingin tayo, magbibilang tayo, ay marami. Kasi lahat naman tayo, mga minamahal ko, ay nasa proseso ng tinatawag na perfection. Pagsasakdal ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, dati nang mga minamahal talagang ipinapaunawa sa atin na hindi kumot mga minamahal ko, hallelujah, yung mga tumatayo rito, yung mga ating mga beloved pastoral workers, ay perfecto na. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, tumingin lamang tayo sa ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, the author and finisher of our faith. Kung kinulang yung ating pananampalataya, siya ang tagapagpuno. Kaya nga, mga minamahal ko, pag mga minamahal ko, medyo kulang yung 75% natin pananampalataya, yung 25%, pupunuan niya ng mahal na Panginoon. Amen? Goal-oriented, nakatuon ang ating pansin sa ating mitihin sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, meron tayong tinatawag na unshakable hope. Hindi matinag na pag-asa. Pag sinabing unshakable hope, mga minamahal ko, we stand firm. Tayo po'y nakatayo, mga minamahal ko, ng matatag. Unshakable, hindi matinag, mga minamahal ko, sapagkat we're dealing with God who does not lie. Amen? Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Yun ang ating mga minamahal ko, strong consolation na sinasabi ng Biblia, na tayo po, mga minamahal ko, nakakatagal, nagiging unshakable yung pag-asa natin, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal, tinitignan natin ang mahal na Panginoon. Amen? In His perfection. Na hindi po siya, mga minamahal ko, pwedeng magsinungaling. Kung anong naipangako ng mahal na Panginoon, He will deliver it. Amen? Amen? Hindi tayo makapag-amen. Kailanman hindi sinungaling ang mahal na Panginoon.
Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang sabi dito mga minamahal ko sa aklat, mga minamahal ko, hallelujah, ng Hebreyo, kabanatang 6, talatay 19. Kindly, paki-flash yung English translation. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga Hebreo, Kapitulo 6, versikulo 19, ganito po sinasabi, na ating inaring tulad sa sinipete ang kaluluwa, isang pag-asa na matibay, na matatatag at pumapasok sa nasa sa loob ng tabing. Amen. Ang sabi rito mga minamahal ko, which hope we have as an anchor of the soul. Paki-flash po mga minamahal ko yung English translation ng Hebrews chapter 6 verse 19. Both sure and steadfast, and which entered into that within the veil, na sinasabi mga minamahal ko, na pumapasok na nasa loob ng tabing. Medyo balangkasin ito natin mga minamahal ng kaunti. Itong versikulong ito mga minamahal ko. Unshakable daw. Itong pag-asa mga minamahal, hindi matitinag na pag-asa mga minamahal ko, sapagkat ito nga po mga minamahal ko ang magsisilbing angkla, anchor of our soul. Alam po natin ang halaga ng isang angkla? Sa mga nakakaalam, magsabi ng praise the Lord. Tulog na kayo? Sa mga nakakaalam, magsabi ng praise the Lord. Sa mga seafarers natin na kapatid, ano po ang importansya ng isang anchor, ng isang ship, ng isang barko? Hindi lang balance. Kapag ka meron pong storm, unos sa dagat, di ba? Tumatabi yung mga ship, mga minamahal ko. Sa medyo, mga minamahal ko, mababaw na lugar at sabay, igkas ng kanilang mga angkla to make the boat or the ship, mga minamahal ko, steady, stable, and at rest against the harshness, yung talagang mga minamahal ko, yung hagupit ng bagyo. Ang dami pong nasasadsad ng mga barko, mga minamahal ko. Nakita natin yung mga barkong sumadsad doon, mga minamahal ko, nung during the Typhoon Yolanda. Ay talaga naman, mga minamahal ko, ang laki-laki mga barko, mga minamahal ko, na sumadsad, mga minamahal ko. Amen? Dahil siguro, mga minamahal ko, hindi, mga minamahal, matibay yung kanilang mga angkla. Pero mga minamahal ko, talagang, kumbaga, the worst kind of storm, mga minamahal ko, yung Typhoon Yolanda na yun, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, doon sa mga ordinaryong mga minamahal ko, hallelujah, na unos sa dagat, ito talaga mga minamahal ko ang kahalagahan ng anchor, ng angkla. Kagaya rin natin mga minamahal ko. Kahit bakit unshakable hope, mga minamahal, hindi matinag na pag-asa. Sapagkat ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, both parehong sigurado at steadfast. Pag sinabing steadfast, unmovable, hindi matitinag. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. The thing is, the truth is, we cannot have faith without hope. Hindi raw natin, mga minamahal ko, talagang yung pananampalatayang nasa atin, mga minamahal ko, that will not grow, hindi yan lalago, hindi yan lalaki kapag ka wala yung elemento ng pag-asa. Lahat ng naniniwala rito, magsabi ng praise the Lord. By being hopeless, mga minamahal ko, talagang yung faith mo, very much affected, di ba? Naunahan ka, mga minamahal ko, ng negatibong sirkumstansya. Nadadaig ka, na-overpower ka ng kadiliman sa iyong buhay, kaya mga minamahal ko, nawawalan ka ng positibong pananaw. Ang tingin mo, mga minamahal, sa paligid, puro na lamang negatibo, puro na lamang kadiliman. Pero
kapag ka mga minamahal ko sinabing unshakable hope, mga minamahal ko, we will see light amidst the darkness. Diba? Makikita natin yung liwanag sa gitna ng kadiliman. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Romans chapter 15 verse 13. Kindly. Amen. Ito po sa aklat ng Roma, Kabanatay 15, ang talatay 13. Puspusin nga kayo ng Diyos ng pag-asa ng buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya upang kayo'y managana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Amen. Napakahalagang bersikulo nito sa ating ginagawang pagtatalakay sa ngayon. Now, the God of hope will fill you with all joy and peace in believing that ye may abound, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi rito, in hope, through the power of the Holy Ghost. Puspusin nga kayo ng Diyos ng pag-asa, ng buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya, upang kayo'y managana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. So, totoo nga po, we cannot have faith without hope. Amen? Amen? Paganahin natin, mga minamahal ko, yung ating pong unawa. Mga minamahal ko sa ating pong tinatalakay. So, mga minamahal ko, hallelujah. At hindi nga bigyan mga minamahal ko ng mga minamahal mas deeper, mga minamahal ko na unawa. Itong sinabi mga minamahal ko, hallelujah. Sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ang nagbibigay sa atin, mga minamahal ko. Parati kong naririnig, mga minamahal ko, sa mga patuto ng mga kabataan, yung tinatawag na WKU. Or, ano yon? Wisdom, knowledge, and understanding. Sa totoo lang, hindi lamang applicable ito sa kanilang mga pag-aaral. Akmang-akma ito sa ating pong pinag-uusapan, mga minamahal ko, for us to stay focused, for us to be goal-oriented, mga minamahal ko, with that unshakable hope, mga minamahal ko, kinakailangan po natin, mga minamahal ko, na empowerment ng Holy Spirit. Binibigyan tayo ng wisdom, ng karunungan, ng banal na Espiritu ng malabang Panginoon para yung clouded minds po natin ay, mga minamahal ko, hallelujah, talagang malinawan. Yung mga pag-aalinlangan po natin, mga minamahal ko, sa buhay ay mabigyan ng linaw. Amen? It will erase our doubts. Will give us discernment, mga minamahal ko, to distinguish lie from truth. Makita natin ang mga kaibahan, mga minamahal ko, ng kasinungalingan sa katotohanan. Para hindi tayo madaya. Magkaroon tayo talaga, mga minamahal ko, ng deeper knowledge, mga minamahal ko, on spiritual matters, na siyang pinakamahalaga. The highest form of knowledge is spiritual knowledge. Walang kwenta yung mga physical knowledge na yan, mga minamahal, yung mga doctorate na yan. Amen. Mas mataas na dihamak yung spiritual, mga minamahal ko, na kaalaman. Kaya, mga minamahal ko, magalak kayo. Magalak tayo. Mas matatalino tayo sa mga PhD, sa mga doctorate ko, no, mga minamahal ko. Amen? Na talagang, sabi nila, learned. Mga may pinag-aralan, pero walang kaalam-alam sa salita ng Malapanginoon. They are even mocking, mga minamahal ko, yung mga spiritual things of God. Talagang nakakalungkot na bagay. Amen. Kung paano nila, mga minamahal, kutyain, mga minamahal ko, yung ating ginagawa, nagpapupuri sa mahal na Panginoon, sasabayan nila, mga minamahal ko, ng mga
sayaw ng makasanlibutan. Pero inuunawan pa rin natin sila, mga minamahal ko, dahil sa kawalan nila ng kaalaman. Ignorante. Pero learned na sinasabi, mga principal, mga minamahal ko, mga PhD, mga doctorate, mga minamahal. Pero mga minamahal ko, they're mocking. Kinukot siya nila. Nakakalungkot. Nakaka-frustrate. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, mapalad tayo. Sapagkat yung wisdom, knowledge, and understanding, mga minamahal ko, ibinibigay, mga minamahal ko ng mga Panginoon sa pamamagitan ng kanyang Santong Espiritu. Empowered tayo. Kaya wag natin, mga minamahal ko, to be goal-oriented, mga minamahal. Wag natin, mga minamahal ko, hayaan na talagang mawala sa atin, mga minamahal ko. Amen? Na talagang mapighati po natin ang banal na Espiritu ng mga Panginoon. Para, mga minamahal ko, hallelujah, yung ating gift of discernment. Na sa ngayon, mga minamahal ko, talagang gusto tayong dayain ng kalaban. Oy, medyo, maluwag na. Baguhin mo yung plano mo ulit. Balik ka na sa dati. Yung ginawa mong pyramid of, mga minamahal ko, priorities, baliktarin mo na. Mas mahalaga ngayon yung mga other stuff, mga pleasure, mga hangarin mo sa buhay, mga ambisyon mo. Ihuli mo na yung mga spiritual matters. Pandaraya yan, diablo. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal ko, Ephesians chapter 4 verse 14, malapit na po tayo magtapos, mga minamahal ko, hallelujah, na para daw, mga minamahal ko, huwag na tayo maging mga bata pa. Amen? Immature, mga minamahal ko, na sa kaunting, mga minamahal ko, inganyo, tayo po ay nadadala. Amen? Na mga alon, mga pag-iinganyo, mga minamahal ko, ng kaaway ng Diyos. Nang ating pong nakikita, mga minamahal ko, hallelujah, na kinang ng sanlibutan ito. Kaya basahin po natin mga mahalagang bersikulo. Epeso, kabanatang 4, talatay 14. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 4, versikulo 14, ganito po sinasabi, upang tayo wag nang maging mga bata pa na pahapay-hapay dito't doon at dinadala sa magkabikabila ng lahat ng nahangin ng aral sa pamamagitan ng mga daya ng mga tao sa katusuhan ayon sa mga ngalalang ng kamalian. Amen. So napakaliwanag, mga minamahal ko, na para daw, mga minamahal ko, talagang matuldukan na, talagang we stay focused, goal-oriented, mga minamahal ko, hallelujah, ay mga minamahal ko, huwag nating hayaan na yung gift of discernment, mga minamahal ko, na iminibigay sa pamamagitan ng Santong Espiritu ng mga Panginoon, mawala sa atin. Amen? Sabi nga rito, mga minamahal ko, hallelujah, upang huwag nang maging mga bata pa na napapahapay, madaling madala, madaling magoyo, kumbaga. Masilo, mga minamahal ko, hallelujah, na animoy katotohanan, pero mga minamahal ko, sa likod nito'y napakalaking kasinungalingan. Amen. Ang sinasabi, mga minamahal ko, hallelujah, okay na. Masyado na kayong sumusobra sa paglilingkod. Meron na kayong Miyerkules, meron pa kayong Biyernes, meron pa kayong Linggo. Baka matulaklay Diyos si kayo. Baka, mga minamahal ko, ang sinasabi ng mga makasanlibutan, baka mapundi na raw yung pandinig ng mga Panginoon. Pero alam po natin, mga minamahal, what is right? Focus tayo sa ating goals. Amen? Nangunguna ang mahal na Panginoon sa ating mga prioridad, mga minamahal ko. Amen? At mga minamahal ko, alam po natin, mga 3 times a week, mga minamahal, kulang pa nga kung tutusin. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Dinadala sa magkakabi-kabila yung mga hangin ng aral, mga minamahal ko, na pumapasok sa ating mga tenga, mga minamahal ko, hallelujah,
Mga aral, mga minamahal ko ng pandaraya. Pinipilit tayo mga minamahal ko na mawala sa focus. Amen? Pinipilit na tinagin yung ating pag-asa. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, wala tayong gagawin. Kundi mga minamahal ko, manatili lang. Patuloy. Mahirap man, mga minamahal ko, habang lumalaon mga minamahal ko, talagang hindi natin alam. Nasa period pa rin tayo mga minamahal ko of uncertainty. Itong patuloy na pagtaas, mga minamahal ko, halos linggo-linggo ng petrolyo, mga minamahal ko. Amen? Yung inflationary rate, mga minamahal ko, ng mga bilihin, mga minamahal ko, paghina ng piso, mga minamahal ko, all contributes, mga minamahal ko, sa economic poverty. Pero okay lang. Amen? Bahagi, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga minamahal ko, hallelujah, talagang buhay yan. Amen? And Christians, true Christians will thrive. Dahil hanggat focus tayo, hanggat nakatuon ang ating mga pansin sa ating mithiin, and with that unshakable hope na sinasabi ng Biblia, yung anchor of our soul, angkla ng ating mga kaluluwa, ay nariyan, stable tayo. Amen? Steady tayo. And at rest tayo, at peace tayo, mga minamahal ko. Amen? Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi tayo manghina. Wala nang tatalo mga minamahal ko sa isang motivated, mga minamahal ko na Kristiyano. Amen? Pag sinabing motivated, mga minamahal ko, goal-oriented pa rin yan. Di ba? Amen? Kung atin lamang iisipin, mga minamahal ko, yung nakalaan sa atin, ng mga pangako ng malabay noon, it's enough. Na talagang manatili tayo, mga minamahal, sa paglilingkod nito. Purihin natin ang pinakamamalampay noon. Amen? Yung mga pangako ng malabang Panginoon, hallelujah, sa kanyang kingdom, sa kanyang kaharian, mga minamahal ko, enough for us to be stronger, to be, mga minamahal ko, hallelujah, motivated, mga minamahal, para we remain and stay focused, goal-oriented, magiging unshakable yung ating pong pag-asa. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. We are serving a God who does not lie. Panghuling bersikulo, mga minamahal ko, Hebreo, kabanatang 6, talatay 18. That by two immutable things in which it was impossible for God to lie, we might have a strong consolation who have fled for refuge to lay hold upon the hope that is set before us. Sa Tagalog, Amen. Dito po sa aklat ng Hebreo, ang kabanatay 6, ang talata ay 18, upang sa dalawang bagay na di mababago, na diya'y di maaaring ang Diyos ay magbulaan, ay magkaroon tayo ng isang matibay na kasiglahan. Tayo'y nagsitakas na sumakanlong upang mangapit sa pag-asang nalalagay sa ating unahan. Amen. Praise the Lord. pag-asang nalalagay sa ating unahan. Kanina, takbuhin na nalalagay sa ating unahan. Plus itong pag-asa na nalalagay pa rin sa ating unahan. So, that will keep us running, moving, heading towards the finish line. Minsan nadarapa, hindi maiwasan, pero pilit na tumatayo, nagpapagpag, at patuloy muling humakbang. Amen? Hindi ito usapin ng pabilisan. Kundi we run the race patiently. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, sinabi nga, hindi maaaring ang Diyos ay magsinungaling, magbulaan. He cannot lie. Amen? So, strong consolation daw ito.
Ang tao, mga minamahal ko, na talagang kung minsan, pinagkakapitan natin ng pag-asa. Yun pala, mga minamahal ko, sinungaling. Hindi tumutugon sa kanyang commitment. Umaasa tayo, mga minamahal ko, na matutulungan tayo, pero limitado pala ang kanyang kakayahan na maibigay ang ating pangangailangan. Pero ang mahal na Panginoon that we are serving, walang imposible sa Kanya. Amen? Kayang-kaya tayong tulungan. Ibigay. He's the giver of all things. Wala siyang ipinagkait, pati na ang kanyang sarili. So ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, isang pag-asang nalalagay sa ating unahan, and that is that unshakable hope. Amen? So mapalad tayo, mga minamahal ko. Sabihin nga natin, unshakable hope. Para mga minamahal, ma-internalize natin. Parang hindi tayo, mga minamahal ko, talagang motivated. Minsan, mga minamahal ko, talagang yung mga tumatayo dito, hindi nila makita yung inyong talagang motibasyon. Ano pa ba, mga minamahal ko, magbibigay sa atin ng isang masigla, isang matibay na motibasyon? Tapos na, alam na po natin, mga minamahal, hindi tayo taga rito, mga minamahal ko, sa lupa. Kung ating motibasyon pa rin, mga minamahal ko, ay makamkam o makamtan ang lahat ng kayamanan dito sa mundong ibabaw, mga minamahal ko, hindi yan strong na motivation. Dahil, mga minamahal ko, hallelujah, ang dami pong mga minamahal ko, hallelujah, na talagang nakamtan na nila. Nakarating na sila doon sa rurok ng tagumpay, pero hindi sila masaya. There's that vacuum, there's that emptiness, na talagang hindi nila mapunuan. Hindi mapunuan ng mga material na bagay. Pero kapag mga minamahal ko, hallelujah, ang goal natin, ang mithiin po natin, makarating sa kanyang kaharian, doon na talaga ang walang hanggang mga minamahal ko, kaluwalhatian, di ba? Hindi mapapantay ang kaligayahan. Sapagkat yun naman talaga, mga minamahal ko, ang likha sa atin. Ginawa tayo ng malang Panginoon para makasama siya. Amen? Hindi para iwanan dito sa lupa. Para hindi ibulid doon sa impyerno. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, kung sinasabi natin, what's the strongest? What's the biggest motivation we can have? Ito yung mga spiritual matters. Nakita naman natin, mga minamahal ko, na walang saysay. Mga minamahal ko, yung mga kayamanan dito sa lupa na natupok lang. Natabunan lang ng mga dilubyo, ng mga kalamidad. Amen? Natabunan lang ng mga lahar. Kaya, mga minamahal ko, enough. Sapat na, mga minamahal ko, mga pangungusap na ito para maging masigla naman yung ating pong mga disposisyon sa buhay. Lately, nakikitaan tayo, mga minamahal ko, na talagang para tayong binagsakan ng napakabigat na problema na hindi na tayo makangiti. Yung ating mga responses, ating mga palakpak, mga minamahal ko, ay talagang malamya. Anong nangyayari? Pero kung itong ating napag-aaralan sa ngayon ay talagang isinapuso natin, siguro, mga minamahal ko, this will spell the difference. Amen? Amen? We have that unshakable hope. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Tayo mo lahat ay tumayo. Awitan natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Bakit nga ba? Bakit nga ba patuloy natin siyang pinaglilingkuran? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sinasamba kita. Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inialay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hallelujah, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ko? Bakit nga ba buhay mo'y inialay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw.
Purihin natin ang pinagkamamahal na Panginoon. Sapat na ang mga pangungusap na ito ng mga Panginoon. Dahil lately, mga minamahal ko, hallelujah. Parang bumabalik tayo dati sa ating mga original na plano. Nawala ang mahal na Panginoon. Where is God in our pyramid of priorities? Maaaring sasabihin natin, mga minamahal ko, hallelujah. Hindi, Brother Noel, nasa unahan pa rin. Nasa tuktok pa rin ng pyramid na yan ang mahal na Panginoon sa aking buhay. Pero the way, yung paraan mo ng paglilingkod sa ngayon, yun, mga minamahal, magsasabi ng tuwiran. Nasaan na talaga? Sabi nga, mga minamahal ko, to be goal-oriented, we must place God in His rightful place. Nasa tuktok, nasa unahan, nasa top priority. Hindi number 2, hindi number 3, hindi number 4, hindi nasa bottom. Purihin natin ang pinagkamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Tayo manalangin. Idalangin natin sa ating pinagkamamahal na Panginoon. Na paglinawin pa niya ang ating pong maisipan. Para maayos natin, mga minamahal ko, the order of our priorities. Hallelujah. Unahin ang malapay doon nang higit pa sa naman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po lahat, mga minamahal ko, dumako sa ating mga kanya-kanyang pangangailangan. Pero unahin po muna natin ang pangangailangan ng ating pumalan na iglesia. Patuloy ng kalusugan, kalakasan, dagdag na mga taon para sa ating puminamahal at iginagala na Evangelista Will Estrada Alameda. Idalangin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang kanyang ibayong kalusugan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa magbanal mga kapangyarihan sa Panginoon, hallelujah. In our one accord prayer, mahal na Panginoon, hallelujah. Una sa aming listahan, ang kalusugan, kalakasan. Tayo minamahal Evangelista Will Estrada Alameda. Malabay ng Jesus, you're the author of life. Kamayagda ng buhay dito, mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya kami naninikluhod, hallelujah, pahabain mo pa ang kanilang buhay sa buo ng kanilang mga mahal sa buhay. To the whole beloved Alameda family, wala Panginoon. Bigyan ka nila maitinalagang mga manggagawa. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kami mga anak po, wala Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Ating ipatong ating mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman kung pagmumura. Kaliwang kamay, ipatong po natin sa ating mga bibig. Mga bisyo na hindi natin mabitaw-bitawan, paninigarilyo, pag-inom ng alak, hallelujah. At kung ano-ano pa, mga minamahal ko, hallelujah. Ang ating kinahihiligan lately, mga minamahal ko, hallelujah. Ano mga karamdaman, hallelujah, na nakaka-apekto sa ating paglilingkod, kahirapan sa buhay, hallelujah. Ating mga loved ones na gusto nating makasama sa ating paglilingkod nito. Kung tayo manghinawang dumalangin,
Sama-sama tayong muling dumulog sa trono ng biyaya ng mga Panginoon. Hallelujah. O patakilang Diyos, sa iyong makapanginang pangalang Jesus, ay may sabang-sabang sinasaway. Anumang uri ng demonyo, mga karamdaman, demons of cancer, TB, diabetes, leukemia, skin diseases, cast out in the mighty name of Jesus. All vices begun in Jesus' name. Poverty cast out in Jesus' name. Be spiritually blessed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Increase our faith, O Lord. Dagdagan mo ang aming pananampalataya. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, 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 hallelujah. The top of our voices, let us all shout. Walang magbibiro mga minamahal ko 3 times. Amen. Gawin natin dito mga minamahal ko ng may kaseryosohan. Mga minamahal ko, wag magbibiro mga minamahal. 3 times mga minamahal ko, sabay-sabay tayong lumukso. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. Tayo po mga minamahal ko, idarako sa ating po mga mahalagang announcement. At narito po, ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord.